Oh, kung mataas ang iyong IQ mo, tanggalin mo itong ring. Kung matatanggal man to. Itaas mo, tanggalin mo. Oh. Parang ginajakol mo ata. Ano? Hindi ganoon. Hindi. Pinersa mo. Hindi nga. Paano? Hindi mo matanggal? Maupo ka doon para ganahan ka. Oo. Kaya mo yan, oh. Sige. Tanggalin ko to dito. Hindi, wag mong tatanggalin ang ano. Basta iano mo lang. Iano mo lang ganito. Tanggalin mo lang ito. Sige, jakolin mo ng jakolin para matanggal. Hindi to, kahit anong jakol mo. Hindi matatanggal? Oo. Mamaya papakita ko sa'yo. Hindi. Ito, papakita ko sa'yo. Ah. Hawakan mo, hawakan mo isang kamay mo, doon sa isang kamay, oh. Hindi, hawakan mo yung taas lang, oh. Oh, ganun ha, tingnan mo ha, papakita ko sa'yo kung paano. Oh, ganun. Sige, baba mo yan. Oh. Oh, ngayon, ibalik mo, ganun. Oh. Ay putang ina, niloko mo lang ako nitong hayop na. Ulit, gawin mo sarili mo, oh. Gawin mo sarili mo, oh. Oh. Kasi yung bilis pa na. Balik mo, oh. Very simple, eh. Pinapahirapan mo. Akala ko ba yung above average yung IQ mo? Oo nga pala. Ano? Sige, tanggalin mo, sarili mo. Gagawin mo lang. Balik mo, oh. Simple lang. Oo, no,